Pagpalang hapon po sa inyo lahat. May share naman po akong panibagong orasyon. Ang kapangyarihan ng Sator. Ari po tinit Pinarutas. Ang Sator po ay pangkalatan po yan. Ang Sator. Pagkakalob ko po sa inyo ang kahulugan ng Sator. Bago po ang lahat ay subscribe and mag-like and pindutin na rin po ang bell icon para updated po kayo sa aking susunod na video. Sana po ang video kong ito ay abutin po kayo ng nasa mabuting kalagayan araw-araw, malayo sa sakit at malayo sa karamdaman na ating hinaharap araw-araw. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Bago pong lahat ay shout out po kay Bike Tayo Kabayan, Merlendo Palisok, Tina Lostre, Daddy June, masuhin mo, God bless sa'yo. Nomer Labog, Leo, God bless sa'yo. Mr. Bro, Ostino Gloria, Loren Castillo, God bless sa'yo. Maria Paz, Milo Maranan, Ed Gons, Narski Vlog, at sa inyong lahat, shout out po. Ang kahulugan po ng Sator ay napakabisa po itong gamitin sa pangsusi, sa lahat ng mga orasyon. Magagamit mo yung araw-araw. Sana papakaingatan po at ipagyabang. Ang kahulugan po ng Sator ay yung Sator, Our Father, Pater Noster. Ang ari po naman po, who art in heaven. Tapos yung Tinit, the governs the universe. Opera, divine creation of God. And Rutas, the cosmos, movement of the stars and the planet. Yan po ang kahulugan ng Sator. Kaya napakalakas po yan. Sator ari po tinit o Pinarutas. Yan po ang Sator na napaka-bisa po. Mga gamit po araw-araw. Kaysa mo yung kanyan magagamit sa Sator. Pang susi o pwede rin pong pampagising sa mga hinapian, ipo sa tuktok o ipo sa tubig at painom. Marami po magagawa po ng Sator o Pinarut. Gawin nyo po rin pang protection. Sator ari po tinit o Pinarutas. Idugtong po nyo Salvami o Lignimi o Ayudad mi. Kasi idugtong nyo sa Sator ari po tinit o Pinarutas. Ang gamit po niya araw. Ang Sator ari po tinit o Pinarutas ay makapangyarihan na magagamit sa pangkalatan po ito. Ito ay simbolo na magagamit sa pangkalatan. Pwede itong idugtong o gawing susi sa gagamitin mong orasyon para mapaandar po mo ito. Inuusal lamang po ito sa ipo sa tubig at ipainom sa pasyente. At lalayas ang samang espiritu. Ang gagamit po ito sa paggising ng taong ginamot mo. Usalin mo ito usalin mo ng 3 beses at sabay sabing gising. Magagamit po nyo ito pang paggising sa mga ginagamot na ginilitan. Ay ito ang uusalin mo para maggumising ang pasyente. Pag kasabi mo ng Sator ari po tinit o Pinarutas, sabay banggitin mo pangalan, tunay na pangalan, tapos gising. Yun, may gising na yan.
Kung nagbabiyahe po kayo, maganda rin po itong gagamitin po nyo o salin lamang sa ito Sator Ariputin Pererotas. Gawin yung salbami, dugtong mo yung salbami, ligtas na po kayo. Pwede isulat sa at isabi sa pintuan, hindi makakapasok ng bad spirit, mga negatibo sa sasakyan, sa bahay. Nakapakabisa po yung Sator Ariputin ito, piras na magagamit po sa araw-araw. Kung halimbawa nagdadasal po kayo ng Ama namin, Baginong Maria, Walhati, sumasampalataya. Kung wala po kayong alam na mga orasyon na pwede nyo pong gamitin yan, idugtong nyo na lang po sa Sator Ariputin Pererotas, Salbami lang po. Sana po pakaingatan po itong binabagi kong orasyon na magagamit po sa araw-araw. Kaya ko po sinulat ng nilagyan ko po ng kahulugan ng Sator. Yung Sator, Our Father, Pater Noster, Aripo, who art in heaven, Tinit, the governs the universe, Opera, divine creation of God, Lotus, the cosmos, movement of the stars and the planet. Yan po ang kahulugan ng Sator Ariputin Pererotas. Sana po ay pakaingatan po at magagamit po nyo kahit saan po kayo pumunta. Pag dinalangin nyo po yan, simbolo kasi ng kwento apat na sulok ng mundo, Sator Ariputin Pererotas. Napakalakas po ito, ang kapangyarihan ng Sator Ariputin Pererotas. Yan po. Sana po ay makaingatan at huwag ipagyabang. Para makakon po kayo. Paalala lang po sa inyong lahat, sana ingatan po ninyo ang binabagi kong mga orasyon. Ang mga ito ay buhay na salita na galing sa Diyos Ama at mga espiritu. Sana gamitin sa tama at wag sa kasamaan, kasi may balik na karma o kaparusahan. At hinigit sa lahat, wag paglaruan para di kayo mabusong. Ang ibig po ng busong po ay maparusahan ka, di lang ikaw, buong pamilya. Maraming salamat po. Ang mga kaalaman at orasyon ay mabisa at subok na, kaya ingatan nyo ito. Huwag gamitin sa kasamaan o hindi makahulugang bagay. Gamitin ito para makatulong sa kapwa. Sana po mag-subscribe, like and share, at pindutin na rin po ang bell icon para updated kayo sa susunod kong video upload. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat. May advance Merry Christmas po. Bye po.